sa misa, ito sa uli katong Domingo sa Apianto. Ato sa papel sa tawapakampo, ang atensyon sa sentro sa misa karon. Ang wanda pinaliling sa ito sa saluran, may nagabastaylo sa inoo sa tumakalabasan. Nagtalaga mo sa iyong katawan Ginoo. Nagbawas mo ano iyong puto sa Panginoon sa tao sa iyo. Ito ang natin mismo alipay sa lumasan o sa nanay mga sa ulo kami sa nang kalipay. Pinamay po ngayon pinagigit sa Ginoo. Pagbasa, gikan sa Lasaon, ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan, umulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay, ug mahimong matahong sama sa bukid sa Libanon. Ingon kakabunog sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kalamdon o gahong sa atong Diyos. Busa higuna ang makamot nga wala na'y umoy, o ang mga tuhod nga luya na. Ingna nga kabsa nagpaglaom, pagmaiso o ayaw kahadlok. Muanha ang imong Diyos aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway, o iya kamong luwason. Makakita na unya ang luta, o makalumog na ang mga bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw laksaw, o mag-awit ang amang sa kalipay. Kay dito sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Unya mamauli sila sa Jerusalem na mag-awit, ug malipayon sila hangtod sa hangtod, ug ang kasubo, ug ang pangbupaw, mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo
Gikan sa sulat ni Santiago. Busa pagpainod kamo, mga igsuon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsa pagpainod sa mga mag-uuma, samtang nagpaabot sila sa pag-ani. Mapailupon sila nagpaabot sa usa ug sa ulahing pig-ulan. Busa, kinahanglan magpainod usab kamo. Ligo na ang inyong paglaon, kay doon na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagpagulgulay ang dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom ana-ana sa puntahan. Mga igsuon, hinungdumilin niyo ang mga propeta na nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua nga sila nga balig-ingnan sa mapailubong pag-antos, taliwala sa mga talisganan. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikan sa Evangelyo ni Mateo. Sa panahon ni Juan Bunyan, dito sa Rizwan, bayan sa imo ni Kristo, ibato niya ang iyong mga ito na Jesus ang pilanero at inunan na utalan sa Jesus. So di kami, igawa ang iyong ni Juan na manhi o mababot pa kami lain. Sa Jesus dito ba, pamuli mo, o so hindi si Juan, sa inyo na loob una kita. Ang mga buta na kita, ang mapakul na katao, ang mga sanahon na naayo, ang mga bukol na kadugo, ang mga pinatay na nabalaw, ug ang may balita kisangyaw gatong sa mga Diyos. Kulang ito mula maglalungan ka ako. Saundang na mauli ang mga tinulan ni Juan. Si Jesus, yun sa mga tao, may tuwag ang Juan. Sa pagkanto ninyo ang Juan dito sa lapit na Lao, kung sa ipot ninyong makita, mugang magpilay-pilay sa hangin, kung sa pagkita ninyong iyato ang manawang, kung sa pagkatawang na loob mo papistig, ang mga taong na napistig ikadala at ang puyo sa mga palasyo. So, di kami mas magayon ang iyong ipapot na makita. Propeta ba? Oo, sunyan ba mo? Nakita ninyo nalabaw pa sa propeta. Kaya sinuwan mo ginon sa kasulatan. Ano yan may suko? Ingon ng Diyos. Ibalala ko siya una kanimo. Aron mo niya ang dalan ala kanimo. Kung lumingin, wala pa yung tao nasa maniwan na upong niya. Apan namin init siya sa langit. Labaw pa kaniya. Ang Evangelyo sa Ginoo. May mong tahan. Nagkaroon siya tulong na sa Advento, galing sa itong Advent, ginagulay na itong kanila. Ang color,
pink na. Pink represents rejoice. Malipay, mamaya, kaya doon na ang malubos sa malubos. Sumunod sa Evangelio, isa-isa sa Mateo, sa identity ni Juan Mabubunyag. Si Kristo mismo, muli pala kung saan si Juan, yun sa Jesus. So yun mo, nakita niyo labaw pa sa usa ng propeta. Kaya si Juan, umiwas sa sulatan, niya akong kisuko. Padabalin mo, ang damo niya, ang danan. Walang may tao na sama ni Juan, mabubo niya. Apang nag-iimig siya na sa akin, labaw ka niya. Kasi kasabot ini. During the Old Testament period, the main figures during the Old Testament period, si Moses, nakita the lawgiver, and Elijah, Elias, kita to the prophet, sila ang great figures of the past. Una sa insulti ng propeta Elias, tumanon sa mga tao. Tungkol kay ilang iisip na si propeta Elias, pinadala sa Diyos. Muna sa mga warnings of propeta Elias, bisan ko sa kinsa namin, ang ngayon, maadlo, kung uso ni Elias, kay ilamang na sinati na mga propeta Elias, ilang sa Diyos. Muna, during the Old Testament period, si Moses and the lawgiver, ang mabalawang voices, kinatumanon, yan sa Diyos. Ang mga prophecy ng propeta Isaiah, ang tumanon, yan sa Diyos. Na pero, ilang iisip sa mga panahon sa propeta Elias na bilang matugan na propeta. Kaya sa Jesus, wala pa yung tao na sa manihuan, mapupunyan. Yan naman. Sumala sa mga kawan sa panahon, si Juan mapupunyan, ilang iisip na sa propeta Isaiah o Elias na batahon. Kaya talaga niya may konsulting ng Juan mapupunyan, ilang iisip ka sa Diyos. Malamang nila, dahon rin sila na si Juan, mga ilagi, kalibago ng Mesiyas. Pero si Juan, stable kasi sa identity. Yun si Juan mapupunyan. Ano yung musugin ako, labaw pa ka ako. Tinigan niya ko ngay, mubit-bit siya sa sandalias. Or kaya ko ngay, isang kahuban, sikot siya sa sandalias. Pagdating siya pagkukop sa nung kung iyang Diyos sa Jesus. Pagin na Jesus na wala pa yung tao, wala pa yung Supaso pa sa tobiha, mas na pa siya propeta Elias, William Moses. Ano naman? Si Juan ang pupulihan dito sa the greatest prophet. Siya ang link sa New Testament to Old Testament. Si Juan mapupulihan niya role sinful runner. Siya mag-prepare sa mga tao alam sa Mesiyas. Sa last prophet ng Samuel, ang dama ang dalang alam sa iyo. Siya, propeta, na nag-andam sa mga tao, inusun di ugyay niyo masala. Ang ngayon ng mungdawat sa iyo, manunubos. Siya sa propeta na nag-introduce, kinimong mo sa Diyos sa nagmagkan sa mga sala sa libutan. Ano yung si Jesus? Wala pa yung tao na ba pang naman mabutulian? Siya na-click sa New Testament o Old Testament. Siya ay introduce niya na ang Mesiyas. Siya na-prepare, siya na-introduce. Nakitang stage play or drama, nang ginay, but yung embassy,
ang program ay inisip. Si Juan o Pudiat siya inisip. Yes? Hello? Bata ko. Mula yung si Jesus na mula rin ako sa mga laro ko niya. Siya the greatest brother. Pero si Juan M. Siya ang pinag-importante ang bida si Jesus. Kung paminaw mo ganito pa si Juan, yung mapulay ka sa Diyos, mag-charge ko sa pagkakaroon. Masal ka rin ka. Mas blessed, muli ka nag-bless si Juan kay nakita ni Jesus. Pero mas blessed kita kay si Jesus atong madawal sa pagkapuhin sa pagkakaroon niya. Masama si Jesus. Sa rin sa Evangelyo, si Juan na preso na. Wala si Juan, si Juan palita po, sa gawas, may tulos pa na buwan na Jesus. Hindi naman tinunan mo, ito sa Juan. Hindi hindi naman tinunan. At wala ninyo, manabagin na, pamutan ninyo, manabagin na siya, ang Mesiyas. Nato ipabot. Piatos na. Ito na Jesus, pamutan na. Ikaw ang may kapabot, o may kapamilahin. Pagsuti ni Manana, ang nature nila, tuyo ni Juan, diligid ang tinawag mga papainsa, seso, nagluda pa rin seso pa doon. Sumala sa mga tayo mas halagas. Ang ibuhat ni Juan ngayon, patuloy mo tinawag ng Jesus. Tungod kay intention ni Juan, ang iyang mga disciples, iyan ang itunol na presos. Kaya nag-disapay na si Juan na, mission accomplished na niya. It's time to fade. Kaya si Juan, I must decrease and he must increase. So, ina-ina na reproduce si Juan yung tinunan at tungo ng Jesus. Mas nababas na ako. So, na si Juan, di siya ang hero na ako mas madyuko. Muna, mabilis si Juan sa iyo ka pagsanon o yan ang ituloy ang tinunan sa legal ng master mas Jesus. O gani, pinto na, si Jesus mismo milito, inasiman na ang mga bakul na kalakaw, laga kayo. Ang mga bungol, gusto na rin mga marites. Ang mga amang, tabihan na kayo, itapin mong dan. Maganda. Putulad niya ba na, inamin may buhat Jesus. So, mauni, ang ako ni Pablo, na matawag ka ng Christmas. Si Juan, yun siya, ato no, malapagila. Kung bless kita, ito bless si Juan, siya greatest brother. Kaya siya nagta, siya nag-produce sa Ginoo. Pero mas bless kita, kinaka-avail ta sa luma sa Diyos. Mas bless kita, kay di lang ta utong ng gayta sa Ginoo. Bless kita ng Ginoo nang inipuyong ba na nato. Niya siya ba na nato sa lepagi. Nabilas mo sa kanan to. Dinatawin ka sa Ginoo diya sa dos misa ako dyan makalawag ang Ginoo. Ganito. Dinata wala tayong ganun unsa o kinsa si Kristo. Ako siyang experience, the forgiving God at the experience, the sacrament of reconciliation. Waktu gano'n na ito natin ito sa lalo ng kinabuhi. Ino tayo gawin
Sandero, rejoice. Kung sa'y ang ayaw mo rejoice at nagsuon na nasa pag-resident ng kalabnauna, na sikatagantam sa mga katalagman, may isunod na pag-experience sa mga sakit sa ngayon sama sa mga biktima sa talagman na namisip o na namatay, makaibas ka kauliti sa Sandero, mamayata, kaya pinatawagin mo, taliwala sa mga sakit. Pero, usahin nga, usahin may Christmas, kung atas problema, kaya atas mga kasakit sa namuhi. Dati ba ko siya, so Kristo din ay noon na kayo noon. Ano ka siya maka? Tungkol ka ito expectation ang inoon. May mahata na ito. Magyarap sa siya, sa ito expect sa pinamuhi. Karong Pasko, expected. Kadawatan dito na pinasuhan, mga lamig pagkamon, or lingkot na palibot, sa deliberations. Usahin, ito na ay mag-inom na neta sa Krisod. Pero ito po malagay ay no? Ay mag-inom na sa Krisod. Tanaw na itong cross. Ang mag-inom saan? Happy po siya sa cross. Ina ito ginoo. Ako ginoo, ang mga tao, upuyo ba na ito? Ang mga amay dito sa pagkasakit. Ang isa itong lesson, ang kaitan mo niya, kaya na ginoo, ang upuyo ba na ito? Ang upan, sa taon na kaintan. Maraming sa mga sa tumingdang sa napuhi. Rejoice in that. Yes. Umayal ko ta, ang ginoo ko at mga tao, mga tao siya, ang umiwan nila ito. Parang sa ito, mga kasakit sa napuhi. Mga resort, mga struggle sa napuhi. Narinig niya, kaya ginoo ito ni Paro, nanguban. Maminaw na ito, musabot na ito, kung pasayo na ito sa mga masasal. Maraming sa itong hindang rejoice. Kandi ni Sunday. Kung nainom, apin na ako, papataw siya, ano po yun? O bakit ako? Sa ito po pa rin sa ito sa salugan, matapang na sa itong Diyos mga tundo, na kung na-expect ka nun ay, kami isang siya ba ito sa ito na po yun? Bakit ato siya kung siyang experience siya, mas dati na ito, sa dalawang lamon o sa tanay kayo, sa hapon kinabuhi. Gatago sa Diyos sa mahal na kinagawang sa kanan. Sa pagpangandam na ito sa atong kasing-kasing, aron sa ulos sa Pasko sa tao ni Kristo, mula ang dalawang na ito sa Diyos sa Ramahan, dalang ito mga Panginoon, pusang iyo sa Panginoon, ang pagalimugi ang among pagkampo. Nga ang simbahan, lukog sa tibuok kalibutan, madasigo mo padayon sa iyang misyon, sa pagsangyaw sa Evangelyo, ngadto sa kinatuyan, mga utlanan sa yuta. Mag-angko kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa pangangamanan, kanunay mag-ugman, alam sa unsay makaayo sa tanan, binay sa ilang personal na mga interes. Mag-angko kita sa Ginoo.
diyan sa langit. Maangko nato ang kapuno sa grasya. Mag-angko kita sa Ginoo. Nga sila nga nawat ang paglao, bukan sa pagtuon nagmaluya. Mabago ang ilang pagtutugma kang Kristo. Samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Mag-angko kita sa Ginoo. Ngayon kang isipon nga tapos at mapuslanan alam ka na mo. Nga halang yung ilo ka mo. Mabayaw na nga sa altar sa mga santo. Mag-angko kita sa Ginoo. Nga ang mga mato, buol nga nanaguna ka nato. Makadawat na sa ilang ganti. Alam sa kinabuhing kunhay dito sa langit ng gingharian. Mag-angko kita sa Ginoo. Amay umamaan malaong kami, may madali mo karabalang ko. Dahil kami pangayo, pinahili Kristo ang Ginoo. Amen. Dito mga punta sa Diyos sa mga magalang sa tanan. O Ginoo, igaratagan mo sa balay mo nung giniga sa samulugman, ang matuma ng mga katuyuan ng Santo sa misteryo, o wala na kayo na mo, ang mga galuwasan, ginamit pangayo, ginay Kristong Ginoo. Ang Ginoo na agaling Diyos. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Salamat kita sa iyong atong Diyos. Amen.
amahan, Diyos atun ay o magkagagamon sa kanan. Amay o matarong kayo, masalamat kami kanimo, kanunay sa tanan tabi. Dahil sa pagbawas, kapag di pagkalang mo sa matao, kituman niya ang daraw ay mo makanyato. O ibuksan niya na ka mo ang dalang sa lawasan. Karoon na umong na isa na lawasan magkapotang. Nagapabot kami sa alaw, anong sa siris na Ginoo, mabalik din may mayaw. Ubusan, para sa anghel mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa Mimaya, duyong sila may puno na paimang. Santos ikaw, Ginoo, ang tubulan sa Santos. Ipadala ng Espiritu Aruba Santos ang mga gasa, para mahimo kinialam kanamo na lawas sa dugo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kawalingon mikuha siya pano. Ipasalamat kanimo, libika sa lihatag ini, natun sa iyang mga tinunan bingon, dawata kinilinyo at tanano ganda, kaya kini mao ang akong lawas kay tugyan, alam kaninyo. Sa sarong paangkin ako sa palihapon, nikuha siya sa kalis. Di masalamat kaya ako sa babidaik. Nihatag na iningato sa iyang mga tinunan bingon, dawat ang kiniyo, Panginoon, kamatanan ikanini. Kay kini mawang kalis sa ako dulo, sa pag-uutong na hila sa butan. Ang dulo ay gula na kaninyo, gaalan sa tanang mga tao, aron ang mga sala sa iyo, buhata kini, arbaghandong kanako. Kinimisteryo sa pagtuo. Arbahando sa matayo na babanaw ni Jesucristo, nagahalap kinigaling mo amahan, ninipang sa libuhi o kami sa luwasan. Nagpasalamat kinigaling mo, tungod kay imo kaming giisip na ngayon ng mga tupang malagad kanimo. Himuang kami ng mga lawak sa lawa sa loob ni Kristo, magkahibusan niya sa Espiritu Santo. Inalabing ginawa yung mga simbahan sa libutan,
Tabi na kami tara ni Roy Santos sa Lisa. Imo ang mahigpit kaliya sa luma. Pabanirayo ang masang kapapang ni Alberto ang obispo sa tanang mga pari o sa tanang dalaga sa iyong simbahan. Kinugamira sa kuminso na namatay, ilabi na sa mga kalagang ni Ampo ni Santos ng isa na karon. Diha sa Rahilo o sa Tapalampo sa mga kalagang ni Pamisaan karon. Malauon ni babanahaw sila ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa naong. Kaluoy kami tanan. Imo kami ang ayan nga makampit sa nabuhay panay. Bani Maria ni nanawalay sa Dios. Uban sa iyo yung bana. Uban sa mga apostoles. O sa tanang mga santos na nagtuman sa imong kabukot palata sa bikan. Magrila, amoy na dahil mo lang kami mayaon nga gila sa Kristo imong anak. Bilang kaniya, ban kaniya, kaniya, ihata na kami mo magkagamaman, diya sa iyong sa Espiritu Santo, ang tanang lumubog imaya, ang tuod sa kahaturan. Bayo sa dapat sa Panginoon, sa Panginoon, ginamit ang mga pulong itulog na Yesus. Mangayon kami mo Ginoo, ngayon mo kami luwasong sa tanan dawatan, atay kami sa alingnaw ni panahon na, aron nilabangan sa iyong kanuuy, malikay kami ganunay sa sala, o malayo sa tanan gasamo, sa talaga paabot kami ang malaumon, sa pabalik niya sa Kristo ang mga nunubos. Ginoo sa Kristo, nangingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, bilang kalinyo, ang kalinaw
hatag mo ninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, o dili ang pagsalig sa mga simbahan. O sipo sa mga kabubuton, hatagi kami sa mga linaw, ngayon sa ikaw mabuhi o hari ang Diyos kantulan. Ang linaw sa ikaw sa nunay mga kaningin. At ito na ito na dahil sa isanan. Kinimaw sa Jesucristo, ako din mo sa Diyos nagwaktan sa mga sala sa libutan. Mula ginapit, alang sa bangkete sa pag-ilig buhay.
magampo kita. Karoli kami Ginoo, para kami niluan sa mga sala, mandamalang sumapot na Pangilin sa mga tao sa manunubos. Pinag-iisang Diyos ng Panaban, kini mo'y pangayo, pinag ni Kristo ang Ginoo. Maayong buntag sa tanan. Sa ato ang mga pahibalo. Magpadayon ang atong second collection karon ug ato pingigahi alang sa pagpaayo sa atong simbahan nga na-damage sa linog. Ang second collection sa niaging Domingo, December 6 to 8, 2025, nikabat og 25,814 pesos and 50 centavos. Ang total sa atong second collection gikan kag August 10 to December 8, 2025 niabot og 201,960 pesos and 75 centavos. Adunay meeting ang tanan giisig alagad, zone leaders sa launa ang kanta sa hapon karong adlaw anha sa kumbento. Sugod December 15 to 23, 2025 adunay simbang gabi nga pagahimon sa Patupat, Bulog-Bulog, Mantayupan ug dinhi sa Balay ni San Jose kada alas 7:30 sa gabi. Ug ang misa ni Galio pagahimon usab sa December 16 to 24, 2025 sa alas 4 sa kadlawon dito sa Gunting, Gibuangan, Cagay ug dinhi sa Balay ni San Jose. Ug sa napusan sa panahon sa misa ni Galio, aduna kitay pagahimon nga fundraising activity. Gitawag kini og Light the Star, Light the Creed, ug Light the Comet. Ang Light the Star may katidad og 500 pesos each. Light the Creed, 5,000 pesos. Ug ang Light the Comet, 10,000 pesos. Ang tanang proceeds niini gamiton sa pagpaayos sa atong simbahan. Daghang salamat. Ang Ginoo na kaninyo. Panalangin kaninyo Diyos sa mga kagagawa sa tanan, Ama, ng Anak o Espiritu Santo. Tapos na sa misa,